na issue mapadapit sa mga lays kang nasyon asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot. Gunyan. Uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po sa Indogabos and welcome po sa satuyang programa ang Legally Yours GB. Of course, yaong kitangunyan, digdi sa satuyang paboritong station. Ang numero 1, ang nanginginutan. Of course, sa ngaran ni Attorney Christine Lungabella, may bisita po kitangunyan, si Attorney Earl Kalingasyon. So, welcome back po, Attorney Earl. Thank you, sir. Thank you for having me. Shout out muna kay Attorney Tin. Happy anniversary. Yan, tamang-tama. Anniversary kang law firm. So, Lungabella Law Office dyan sa Ginubatan, Albay. Yan po. So, happy anniversary dyan sa imo, Attorney Tin Lungabella, and sa mga kairibahan mo dyan. Dahil magparapasaraway kay Attorney Tin, busy ka muna dyan. Kung may mga previous ka mo dyan, Attorney Christine, kung may mga announcement ka mo dyan or activities, pwede nyo sa muya rig di itapok or ipasa, tangani na may announce ta kung ano man ang mga kasiributan dyan sa Lungabella Law Office. Okay? So, welcome again and good morning, Attorney Earl. And ano po lamang ang satuya na magayon na pag-ulay-ulayan tangon na tabi, Attorney Earl? Ay, siguro ko po, magayon na pag-ulayan tangon yan po ng mga posting sa social media. Usong-uso po yung mga nagrautan. Okay. Actually po, very common na mga problema ngunyan yung tigtaapod tang cyber libel. And nag-confirm man ako kay Attorney Tin kung nata-cover niya ini. Sabi niya, okay, mandagang mga cover tagiraray para po ma-remind ang mga tao sa seriousness kasi bakong basang-basang lang ang mga arog po kaning mga post. Yes, and of course, kuminsan ini ang mga pangyayari, Attorney Earl, na naapektuhan or nadadara kang emosyon, di ba? Ang libel or ang cyber libel, and panguna ninda, may freedom sinda na magtaram, igwa mananggad. Igwa. Pero may responsibility. Opo. Kasi may freedom mag-post. May freedom. Warang nagupugol sa imo. Pero po, may freedom kita as enshrined in our Constitution. Yung freedom of speech ta will never be impeded. Okay. Pero po, we are also not free from the consequences of our freedoms. Yan. Tangani na daiki masapar na consequences, mga tugang, so mga yaon po dyan sa arong, yaon sa trabaho, na kaampang or kaput-kaput ang gadget, kataning kang radyo, magmati ka mungunyan kung paano ka mo makakarayo sa kaso kang cyber libel or libel. Opo. Tama, Attorney Erlade? Or, in short, paano maging mabuting tao sa social media. Kasi ang goal tadigdi is bako lang maka-escape ang mga tao sa liability ni mga post ninda. Bak da iso ta sindang idea na de sinda madimanda maski may sabihin sindang mali. Ang gusto tang matukdo sa mga tao sa aldaw na ini, Kuya Mike, is matukdoan sinda na maging mga responsable na mga tao sa social media. Gabo sa tigsasabi ninda may naapektuhan lalo na ang social media is very broad ang coverage. And kasabay man digdi sa pagiging mabuting tao ang pagiging mabuting kapitbahay. Iya tabi. Tama, minsan nasala rin masarin ni Attorney Earl, kapitbahay mo. Minsan talaga kapitbahay, minsan sa direng tugang, Onyan, minsan yes, kamag-anak, madalas actually kamag-anak. dahil man nga ini mareklamo si Pade. Madalas ex, mga arog yan, mga nagrautan, naghiwalay, bako marayos paghiwalay, nagrautan sa social media. Okay. Ano ang libel? Natatain na po din yung libel. And ano mga characteristics ni Attorney Earl? Ang libel po is a crime. It is penalized under the revised penal code. Ito po ang mga public and malicious na imputation of a crime, a vice, a defect, real or imaginary. Again, it is a malicious, public imputation of a crime, defect, or vice.
Itong imputation, ano ito, Tabi Attorney Earl? Halimbawa. Imputation of a crime. Imputation. Halimbawa, Attorney. ako po, si Kuya Mike, taga-akusahan ko. Yan, si Kuya Mike, mahabas yan. Mahabon, si Kuya Okay, Mike. okay. That's an imputation of a crime. Imputation. Opo. Ganito may pigataram ka sa ko. Describe mo ang sakong personality na argo kayo. Opo. So, Okay. ascribe ko sa imo ang sarong karakteristik na unjustified ako magtaram. So, halimbawa po, sinabi ko na si Kuya Mike, maluya yan na broadcaster. That could be valid criticism. Okay. Walang problema dyan. Yes, parang evaluation and Opo. assessment. Pero, bako na si Kuya Mike. Halimbawa, si Kuya Mikey. So, Okay. imaginary. Ma-impute kita. Halimbawa, si Kuya Mikey. Si Kuya Mikey, pedophile yan. That's not part of his being a broadcaster. Okay. Hindi siya valid criticism na ngayon nung pagiging broadcaster niya. Because yung pagiging pedophile is a crime. It's a crime. Okay. It's How a about crime. itong word na libel? Ano ito? English, Tagalog, Bicol? Ano? May gikanan na ining tataramo na ini, attorney. Hindi ko lang daw po. Dahil ko... Tamaski sa English na ito, libel. Opo, Pag libel. Bicol ta, libel manggila. Wala pa kasi kitang equivalent. Ang sa tuya, siguro, paninirang puri. Paninirang puri. It's under the same idea ng paninirang Oo, puri. kasi kumisan baga, ang mga jargon sa Pangraratak. legal, pangraratak sa Bicol. Ang mga jargon kaya nino kumisan sa legal Opo. profession, usually Latin. Latin. Usually. Hindi ko lang talaga alam. Opo. Okay. So, ito ang mga characteristics niya. May, sabi mo, malicious. Opo. Malicioso. Paano nagiging malicious ito? Halimbawa, itong may malisya. Kasi po, ang tigihiling dyan, natamutig taram. Kasi, Aha. usually po, pag may mga imputations ng vice, may imputations ng krimen, may tigrautan kang tao, sumalis duman is presumed. Yan po ang tigtataram na every libelous post or every libelous publication is considered may tigpipresume kitang malis. So, natataram mo na may kabit yung tawong yan. May tuyo ka na, May tayo, kasi, in the first place, presumed ang malis kasi anong justification mo? Nasabihan mong may kabit yan maski aram mong mawayo man. Maski kaso agom nga ka ito, dahil ka pwede magtaram. Nitty-gritty. Nitty-gritty. Okay. Kasi halimbawa, give you an example. Halimbawa, sarong kaso. Kung sa baga, ang mga agum. Not an actual case. Not an actual case. Ang mga babae ba kung Iyo po. nang lulusob. Iyo po. Pag nagkita, mataram yan, Attorney Earl. Disclaimer po ha, this is for academic purposes. This is not an actual case we're handling. Okay. Halimbawa po, ika po, may saro kitang kilala na halimbawa, babae. Yeah. Ini ang legal wife. Tapos, nadakop niya so mga screenshot, nadakop niya so mga chat, kang agom niya, igwang kabit. Sinusog niya ngunyan, so profile ng kabit. Okay. Ining kabit naman, pig-post niya. Yaon so pandok, ng babae, yaon so screenshot. Halimbawa, ako si legal wife. Tig-post ko ang pandok ng babae, so profile niya sa Facebook, so mga screenshot niya kan mga agom ko. Tapos sige po, haliparot ka, magatul ka, mahilig ka sa pumatol sa may asawa, maraot ka ang tao. All of this, pinost mo online to gain what exactly? Para may magharap kang kasurog, para makaharap kang hustisya, makukuha mo bang hustisya diyan? Anong justification mo? Dayman. Kasi kung naghahanap kang hustisya, ang dapat mong ginibo, nireklamo mo sa pulis, pinabarangay mo, finailan mo ang agum mo ng kaso for vowsy, psychological violence, o tuman na babae, kung nadakop mo in the act na may tigigibo, kasuhan mong adultery. There are avenues that you could have done kung ika-agrabyado, finailan mo ko taling kaso, bako uso, wala ka pa nga ning, dahil pa nga ning nakumprontar, dahil tamalay mo, dami account ang gamit. So may mga bagay na dahil ka pa nga ni, nakasigurado kang mga hinala mo, tig-post mo na, ito, nahiling na ka mga tao. Nahiling na may imputation ka na kabit sumabayi, nakalaguyo sa kang agum mo. So, imbis na kasurog mo ang batas ngunyan, may diretsyo lugod ngunyan, so tig-post mong babayi na pag hinalaan mong kabit, nakakasuhan ka na dahil sa mga pangraot mo. Okay. Sa kadako na pigmension ni Attorney Earl ng mga pwede gibuhon, so ginibo ka ito, So, illegal pa. so kung sa multiple choice, dayan ako, so correct answer duma. Correct minus wrong siya. Okay. Karoon ka lang Kuya Mike, bakit na mag-proceed? Ang elements po, kang tiga-apod ang cybercrime. Okay. Unang-una po, may defamatory imputation. Araw na itong sinasabi. Pangdua po is may publication. Okay. May element of publication. Bilang nailathala, tapos klaruhon tayan. Bako po publication, nakaipuhan mong
nasa dyaryo, Oho. or nasa radyo, Aha. or nasa Facebook. It could be even as simple as a group chat. Okay. Kasi po, group chat, iyo po, kasabay. halimbawa may group chat. Halimbawa may group chat ka mo pamilya mo, or may group chat ka mo magbarkada. Tigpararautan mo duman ang sarong tao. Tigratak mo ang reputasyon kang sarong tao, tigrautan mo, tigsasabi mo, kurakot yan, aro ka yan. Ining mga bagay na ini, na-meet niya na ang publication. Kasi sa Supreme Court, sa sarong Supreme Court decision, 3 years ago, tig-clarify ng Supreme Court na maski may sarong tao other than the person you are describing, that could be considered publication. Maski saro sana ang group chat ka mo sana. Halo, tulo. Tulo. Maski tulo. Tulo lang ang requirement. Okay, So may tulo tulo. mo, oo. Tapos that could be considered as publication as clarified by the Supreme Court. Okay. Tapos identifiability ng offended party, Ang identifiability, ma-identify so figure out mo. pati susaro. Maski na mo pingaranan. Yes po. So halimbawa, wala mang problema baga kasi sa media, par for the course, ang mga blind item. Dakol kitang bidbid pa No. mga gawa. May mga kaso ngunya. Let's not Okay, go okay. there. Yes, yes. Anyway, so mga may blind item. Oo. So pag na-identify so offended party na mahihiling kung sisi ang tagirautan mo. Ako nga ito Yeah. Halimbawa, day mo tigpangaranan si Kuya Mike. Si Kuya Mike nga araw ka si sarong radio announcer, araw ka ni. Araw ka niyang edad, araw ka niyang address. Yan. Ang agom si araw ka ni. Minsan. Kumbaga, if there are factors na nahiling sa publication, sa post, in the context of cyber libel, na ma-identify mo kung sisay ang tigpapatamaan, then that's identifiability. Then again, kasabay duman sa ano. the presence of malice, which is presumed. And then po, sa cyber libel, very specific, na ang libel is done through a computing system. Kasi po, cyber libel is not a new crime. Okay. Hindi siya bagong krimen na nagkaroon lang ng cybercrime prevention ng 2012, saka lang nagkaigwa ng cyber libel. No, libel is an old crime. Okay. Ang cyber libel, hindi siya gumawa ng bagong act. It only defined a new way of committing the crime of libel. Sinabay. Opo. Ang epekto kaya ka ni Kuya Mike, mas halangkaw ning 1 degree ang penalty pag sa cyber libel. Iyo po. Mas halangkaw ning 1 degree. Pag sinabing 1 degree, kari, ano ang punishment niya? Nagtaas po siya from, taka lang, para sigurado kita, 1 degree. 1 degree higher na po siya. Bako ang presyo kong gasolina, sobra sa 1 degree hindi ka lang. So, hali po sa prison correctional, magiging prison mayor minimum siya. So, wag kakaigwa siyang possibility na makulong kang more or less 6 years and 1 year. Grabe, ade. Opo, minimum yun eh. So, yun po kaya may kang consequence kaan na kumbaga, hiniling man kan mga mambabatas ta na dahil sa presence ng social media and broadcast media, kung through computing means ang pagratak mo sa sarong tao, na mas madali man ngunyan na makapag-spread ng mga malisyosong information. Okay. Kaya, mas halangkaw ang penalty kasi sa dating libel, masurat ka, dyaryo, pero ang nagbasa ng dyaryo. Kasabay dyan sa cyber libel, so piga-upod na fake news or disinformation. Difícil i-classify. Okay. Difícil i-classify. Pero halimbawa, ang tigrautan mo sarong pribadong tao. Pribadong tao, tigrautan mo. Naggibo kang mga peke na balita para sa iya. Pwedeng maklasify yan under cyber libel. Iyo po. Okay. Specifically, halimbawa, kung mga leaders na digda, halimbawa sa sa mga politicians na digda. Opo. Pero po, may tiga-upod kasing valid criticism. Valid Criticism. May May valid criticism. Tapos po, Issue-based. may mga kaso naman na di siya ma-fall under duman sa reporting na pwedeng defense kasi pwedeng defense ang actual reporting of facts. Kasi kung ang basihan to lang mahukulugan ng feelings ng sarong politiko ta na nakriticize siya, wala na kitang demokrasya. Wala na. Pero kasi halimbawa si Congressman A, kung sisay mo yung Congressman A. Si Congressman A, inakusahan na may pork barrel, may ghost project, valid na i-criticize mo ang ghost project na yan. Pero kung si Congressman A, inakusahan mo na igwang kabit, tapos may duwa siyang aki duman sa kabit, tapos silahis pa siya on the side, na nagpapatol din siya sa lalaki, pangratak na po ito, na bako na po related duman sa function niya as a public servant. Okay. At least may delineation ang Opo. ang so pwede, suda pwede. Opo. Kasi po, unfair man sa media, na every time na lang ma-report ka mo ning sarong factual na bagay,
kakasuhan ka mong libel ta na offend siya. Hindi man po 'yon. Ay, Kasi po pinoprotektahan naman ng ating batas yung freedom of the press. Pero kung minsan bagangon yan, may mga abo man magkakarasuhan, Attorney Earl. Ta, libelous or not, pag kinasuhan ka, dako lang disturbo sa oras mo. Iyo po. Iyo po talaga. So, ano yan, lalo sa mga arog sa mga trabaho, may arog yan sa broadcast. So, kung minsan, may mga pangyayari na, there is something kind of A chilling effect. Oo, A chilling effect sa iba na. Opo. May sa imo nangyari, pero may possibility na sa imo mangyari. Opo. Which is sad. Kaya po, actually, Kuya Mike, to address that, mali po talaga na ginagamit ang cyber libel and libel para takuton ang media. Kasi ang mga nagibong araw-kaan, mga politiko, if they are validly criticized, tapos makakasusinda, mga talsok yan, mga duwag na uri ng mga Ano mo sa talsok? mga cowards. I mean, nag-apply ka mo bilang politiko sa tao, hiniligawan nindo ang mga tao, ngayon criticize ka mo, makakaso-kaso ka mo, you're cowards. If you file for cyber libel while you're in office, na criticize ka in your function, tapos makaso ka, sabi kang batas ta, in a very old case ng Supreme Court, public office dapat kamong yaon dyan, baho kamo onion skin, baho kamo mga balat sibuyas na dikit na kritisismo. Kasi ang public office is a public trust. Okay. You are dealing with the public fund, you are dealing with the lives of a lot of people. Kaya dapat di ka mo balat sibuyas na every criticism makaso ka mo. Okay. So, tama man ang na ano yan, may mga giya kita na maukudan mo yan manungod sa cyber libel. Opo. And lalo na sa mga common tao. Opo. Like, so mga parking. Tapos big post kang big parkingan. Yung mga arugan, di ba? Attorney Earl. There are times na pag una mo, tanang post ka, pigsita mo susala, pag una mo, okay na ito. Opo. Di ba? Kung yung mga makasuso, sutag sa diri kang bihikulo, kakasuhan ka pa. Opo. Ano po talaga, ako man iuyaman sa mga tao na maluyahon og parking, lalo pag sa mall, lalo pag dyan sa harong mo, may nagpark sa hampangan, makauyam Lalo talaga. i-park pa sa gate. Yan ang gata. May batas na actually na nagbabawal kaya. Igwa. Okay. May penalty for that. Pag una ko, common sense na. Ang problema, Kuya Mike, ang common sense, bako kasing common as ini-expecta. So nangaipuhan kita. Very rin na common sense sa pagparking. There are times na, dong yung tao na ini. Kumbaga, ang pagpasensyaon, alagad. So, responsibility man ka mga parking na, sa matangod sa araw mo, sa gate. So, halimbawa, ang kadalasan kasi na nangyayari, Kuya Mike, di ba, excited doon ka, nag-post ka, ning sarong nag-park sa imo, pinicture mo. Yan. Tapos, may ebidensya nga ako. may ebidensya nga ako. Wala mang problema kung pinost mo na kung sisay man tabi, ang nagpark ka pakiayos man tabi sa susunod. Announcement lang. Kasi may need ka mag-inform. Opo. Need mo maaraman kung sisay. Need mo maaraman na daitabi pag-arugon ini. May defense ka sa libel. Yes, kasi ang publication mo is not done with malice but with the intention to inform people. Okay. Pero ibang-iba, kung sisay man na patal ini, na nagpark digdig, maluyahon ka, bumalik ka sa grade 1, ganito kang datang tao. So mga midbid ta ka. Kaya ka nagbalik sa grade 1, tamuluyahon ka. Hanggang ngunyan, guminurang ka na, maluyahon ka manggiraray, tamidbid mo ngayon sa nagpark. May malis na naman. May mali siya na ta. Obviously, tigrautan mo na ang tao. Kamalay mo man, nag-iidali. Kasi may emergency na i-park naman. Kumbaga, you did not exhaust all possible means. Kaya wala kang justification to say those things. And ngunyan, presumed ang malis because tigrautan mo ba ko? Laso pag-park niya, kundi so pagkatao niya. Dinamay mo na. Dinamay mo na gabos-gabos na. Maluyahon ka, sinabihan mo, araw sa imo, mga kamote, dapat sa imo, disgrasya. Dakol-dakol ka ng sinabi na wala man relasyon duman sa issue. Ngunyan, wala ka ng justification, wala ka ng cover na pwede mong sabihin, this is just an accurate representation of facts. Okay. Kasi libelous na ito. Magiging libelous na siya. Kasi paano kung nag-like ka duman o share mo ito? Yun ang kagayunan. Kasi po, sabi ka ng Supreme Court, ining mga arugaan can be considered knee-jerk reactions. Kasi halimbawa, so nag-like na. Kasi, di ba, minsan, nag-scroll ka, napindot mo. Kung ipipinalize na gabos na nagpindot, pirang kakasuhan. Imagine, sa sarong post, may 100,000 na nag-like. 100,000 na kakaso. Testing nga na kung di sa imo, uyaman ang mga judge, uyaman sa imo mga prosecutor, uyaman sa imo mga judge, uyaman sa imo mga police. Saka, it is not practical. Mali mo na lang, Kuya Mike, kung halimbawa, may post.
bako ikang original poster. Okay. Dinagdagan mo pa. Nag-comment ka pa. Nag-comment ka pa, in-identify mo pa sa tao. Tinag mo pa. Tigrautan mo pa. Okay, Halimbawa, okay. may nag-post ka, may nag-park. Ay, mas malala pa nga dyan si Earl Kalingasyon. Maluyahon yan mag-park. May ngaran. May ngaran. Maluyahon yan mag-park. Maraot yan na tao. Nanunadya yan talaga. Tigrautan mo na. So tao. Tigpangaranan mo sa tao. So identifiable. May presumption of malice. May imputation of vice or defect or a crime. Okay. So ini, ma-fall na ngunyan siya within the elements. And the element na the publication is made via computing system. Okay. How about ni mga kapilyuhan, barkada mo, tag ka duman sa ano baga, so may promo nga baga pa di, gaganahon mo nga pa din kotse, so may promo Sa Lady Anne. Oh. Not an endorsement. Tinagsungaran mo naman pa din. Nabasa ni Missy. Opo. Pwede ito kasuhan ko ngayon si Padeta. Ganun sala na nga ining karaw. Kasi po, dyan again, kasi ang prosecutor, tapos kung makaabot sa korte, ang hihilingon dyan, is this a joke? Is this tentative ba ito? Tigrautan niya ba talaga? Tentative? Anong gusto sabihin? Ganun tentative. Alam mo, naghapot lang. Okay. Kumbaga, hihilingon, may element ba talaga na nag-i-impute siya, na nagduduman siya? It may seem like that, pero kasi maluwag man. Maluwag man ang korte, maluwag man ang ano. Kasi kung ipagbabawal mo ang pagjo-joke, mapagalon man. The same as pagbabalita, ang pagjo-joke, dapat yan tigpipenalize maliban kung may sadya ng malis na involved, may pangratak na sa tao na involved. Okay. May iling man talaga kung purely joke talaga ito or laog naman sa mga na-element mo na. Mga Kung sinabi mo na, naglaog ka baga dyan, kang pitsa 8, may specific. naglaog ka dyan, alas 11 bangge, Aha. hinatod ka kang plate number EAC 7290, makarong ka. Nagbaba ka dyan, may tinake out kang, may tinake out ka. 1 kilo. May tinake out ka, Okay. dinara mo digdi. Aha. So bako na siya joke. It will now fall under sa tinatawag na malicious imputation. Yun na, iguana. How about namisun mo kaya sa plate number halimbawa. So uning mga government napigpo-post man. May mga recent kita mga activities mo niyan. Di ba? May video, may picture. Nag-ano ka nga digdi sa Sorsogon. Ang plate number mo. Ano ito? Again, kasi po, valid criticism siya Okay. ng regular function. Kasi public car Kasi yung- public car yun. Aha. It is imbued with public interest kung paano ginagamit, paano po yun-utilize ang sarong bihikulo. So, ngunyan, kung tigahapot man sana, nag-ano ka digdi, dahil siya ma-fall under that. Kasi nga, it's an official function. Okay. It's an official vehicle. May karapatan ng tao maghapot kung nag-ano ka digdi sa Sorsogon. So, whether or not may defenso na gamit ng sasakyan, I don't think makaso ang city government over that. Kasi, kung kakasuhan ng city government, gabos na criticism, sa gabos na instrumentalities, it's really difficult. Okay. Saka, magiging antagonized na ang tao na, ay, grabe pala. Balat sibuyas pala ng city government, gabos na lang kakasuhan. So, kumbaga, bako man sa best interest ng government agency na gabos na criticism sa inda. Ang magayon ko taga to, simbago nila kung Actually, I think nagsimbag. Nagsimbag. I think nagsimbag. Okay, And I think okay man susimbag. Okay na. So, ang magayon pag-arog yan na may question. That's how democracy simbagon, works. Yes. Kaya nga po, kung ang paghapot normal ka lang na naghapot, okay yun. Pero kung dinagdagan mo na, may karga na, yan po ang problema. So may dagdag ka ng detalye, na bako man tunay, may conclusion ka na, dahil ka na naghapot, yan na po ang problema. Okay. So, mga tugang, mga yaon sa harong nga, kung may mga kaaputan ka mo or may mga experience ka mo na agid digdi sa tigi-istoryahan mi ni Attorney Earl. Dahil isa na masupog or dahil matakot na basta sabi ni Attorney Earl, pag ang style ta pala kaaputan lang, dahil man kita Depende sa pakahapot. Depende sa pakahapot. Sige, pag nagkapot ka mo, ituto ko kay Attorney Earl, bahala na siya mag-correct ang pag-aputin doon. Tangaling okay ang aputin doon. Okay, sa satuya pagbabalik, ipagpadagos ta ang satuya na pag-iristoryahan dahil ka mo mag-ali ta, maray-maray ang satuya na iristoryahan. Ang oras, eksaktong alas 11:30. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Sili Marina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa. Pigaulayan tapungon yan ang manungod sa libel or cyber libel. Ang ulay may seryoso pero papetex-petex lang. Seryoso ang topic pero magian na iristoryahan. Makakaukod po kamo digdingon yan. Kung may mag-text or call, you can call or text me sa numero 0917-146-2275. Okay? Welcome back, Attorney Earl Kalingasyon. Attorney Earl, paano kung ang apot kang kadaklan, paano kung nakasuhan kami kay cyber libel or libel? Anong gigibuhon me? Kung nakasuhan po kamo, kung kamo mismong nakasuhan, ang pinakamagayon po na may advice mo sa imo, dahil ka mo mag-self-medicate, kumbaga. Self-medicate? Kasi ang iba, nagdi-DIY. Aha. Po. Ma-first aid ngayon una ko. Mabalus pa. Ikang yan. Kinasuhan mo pa ako. Nag-post ka pa. So ito, may hiling mo,
may affidavit na naman masunod, pinost mo na naman. So, ang masasabi ko po, kung may kaso po kami na-receive, usually po kaya, ang inot nindong ma-receive is a subpoena from the prosecutor's office. Okay. So, pag naka-receive po kami ng subpoena, bako po yan, end of the world. Normal po yan na proseso na kapag may criminal complaint, papadarahan ka mo kang subpoena, attached duman, so complaint kang nagkaso. Tangani maraman ka mga paramatita. Ano ang gustong sabihin kang subpoena? Basically po, it's just a notice. Okay. Subpoena is a notice. Pwede man baga, sir, may notice ka. Ah, Pag ginamit kay attorney, sir, may subpoena ka. ang subpoena po kasi notice siya directing you to do something. Okay. May notice na. Okay. May notice na, oy ka. Information lang. Oy ka arog ka ni. Ini po, oy ka arog ka ni, gibuhon mo ini. So pag sasabihin na po nangali sa prosecutor's office, tatawan ka ning aldaw, na 10 days niya. Usually 10 days na masimbagon ining na complaint against you. May period. May period Hindi yan. mo na simbag ito. Kung di mo na simbag, pwede ka magpa-extend. Normally. Normally magpapa-extend ta wala pa nga ako nakuha ang abogado. Okay. Tapos nga iba ang nag-receive para sa or mga rason kung ano pa man acceptable. Okay, yaw na. Pinirbahan ko na. Receive mo na. Anong gigibuhon ko? Maghanap na pong abogado. Okay. Mag-seek na po ng abogado para po mag-prepare na po ng tigapuntang counter affidavit. Counter affidavit. Opo. Ang mga defense na dyan, of course, is that number 1, justified ka kung nata mo pinost ang pinost mo. Yun na. Ililinya-linya mo na doon sa mga rason Saroon mo. mo na. Opo. Okay. Pangduwa dyan, halimbawa, kung blind item, dahil man identifiable kung sisay ang post ko. Which is a very good defense kung wala ka Pwede. man tigpangaranan. Pag sa blind item, pwedeng ay bako ba ni kay uning nga iti. O halimbawa, Ngaranan mo so bigtutuyo mo talaga. o halimbawa, sabihin ko, may sarong pedophile dyan, grabe na ang utang. Aha. Kung may magre-resign mo, kinasuhan ka, sinabihan mo akong pedophile, grabe ang utang. Natatingaranan ta ka? Oo. Ibig mong sabihin? Ika ito. So, kumbaga, yan ang kagayon naman kang blind item. Iyon man ang karaotang kang blind item. Kumbaga, depende kung sa income side. Pero parte kasi yan ng demokrasya ta. Yes. So, halimbawa po, naka-receive ka na. Diyan na po malaog ang mga defenses na available sa imo. Halimbawa po, anong defense dyan? 2 years ago pa yan na post. So, ang cyber libel po, 1 year lang ang prescription period. May limitation pala Opo, sa time. may limitation. May time limit. Opo, may prescription. 1 year. So, kung halimbawa, ang post na yan, 2025. Dinilit na sa post noong 2025. Wala na. Wala na. Oo. Paano kung delete? Kung dahil dinilit, dyan po naglaog so kaso ning Rappler versus duman sa nagdemanda kay Reza. Kasi ni-republish tinda. Tig-republish ning Rappler. So halimbawa, wala man binago, essentially, yaon lang sa post, dahil man tig-delete. Okay. So it's not considered a republication. Kung shinare mo sa memories, kasi di ba sa Facebook may memories, Nag-appear. that's a republication. Kasi may ginibo ka ng form of intelligence na ni-republish mo ang sarong previous publication in the internet. So it can be considered as a fresh publication. Kasi bagong post yun eh. Another, so time limit, yaon na naman duman. Ba- 1 year na bago naman. na naman. Oo. And again, the time limit is kung nuarin mo na-discover ang mga post. Okay. Kung nuarin naging available sa imo, na nahiling mo, kung nuarin mo na-access. So duman sa pig, So halimbawa, tutukoy mo duman sa blind item. Halimbawa, ika ang nirautan ko sa Facebook. Pinost ko siya, halimbawa, January 30. Nabasa mo siya February 5. Ang pagbibilangan ta dyan is kung noon mo na-discover. Okay. So, February 5 yun. February Hindi 5. January 30. Very important yan Kuya Mike. So, prescription is a defense. 1 year. So, yun. Lack of identifiability. And pangtulo is yung lack of malice. Wala man ako malice siya. I was just reporting a fact. Sa halimbawa, nireport ko lang naman na nagpa-park siya dyan and maraot ang buot ko na nagpark siya dyan. Wala man akong sinabi sa iya. Wala man akong niraot sa pagkatawo niya. So, walang malice digdi. Paano kung nagtarap? Bao ka man nga reporter? But, remember, tama, good question. Ang sabihin to naman dyan, bako lang po ang mga reporter ang may freedom of speech. Yan. Freedom of speech is an enshrined right in the Constitution that is available to all na nandito sa Pilipinas. Okay, good point. Apo. So, yan po ang mga defenses na available. And yung ibang defenses, medyo technical na i-discuss ko na lang pag naging kliyente mi ka mo. Yeah. Kasi po, I cannot discuss this in public. Yes, Apo. yes, May yes. mga bagay Siyempre, na for siyempre. strategy purposes, dahil pwede i-divulge sa publiko. Okay. Usually, pag nakakasuhan na kay Aro kaning cyber libel attorney, yun na ito.
release ng subpoena, nag-ano kay abogado. Ano ini? Paano kung laog or Puminasok talaga. Kung laog talaga sa Oo, cyber oo, libel. oo. Opo. Pero nagpaagad talaga kitabang Opo. mo ma-absuelto duman. Opo. So, kumbaga po, halimbawa, may resolution na. Nag-file sa prosecutor, nag-counter affidavit ka. Oho. So, halimbawa, wala na. Na-resolve na ng prosecutor. Sabi niya, may cyber libel talaga. Oho. So, di pa po ending kinabahan. Dahil pa man. May Kasi available ito na sa prosecutor. Opo, may available po pong remedy which is motion for reconsideration. Okay. So kumbaga, motion for reconsideration, may 10 days ka para mag-motion for reconsideration. Tatawan man 10 days, magsimbag, ngunyan. So nagreklamo sa imo para mag-comment siya duman sa MR, mat-take naman ng time bago ma-resolve. So more or less, mababakalan kaning sarong bulan hanggang 2 bulan. Depende kung gaano ka-busy ang prosecutor na i-consider. Halimbawa, in the eventuality na, sabi ni prosecutor, dahil talaga, may cyber libel, talaga ini. Saka na po, ma-file ang prosecutor ngunyan sa korte. Okay. So, ngunyan po, sa korte, sa korte po, ma-file na yan. So, mag-prepare na po ako ng pampiyansa. Kasi po, unfortunately, may jail time po pa rin na prescribe. Kasi po, ang prescribe sa libel ay imprisonment or fine. Fine. Bako both. Hindi po siya pili mo piliin ng duwa. So dahil may imprisonment siya, wala po choice ang court kundi mag-issue po talaga ng warrant of arrest. Yes. So ma-issue siya ng warrant of arrest. Kamo po unyan, ang warrant of arrest po, bako siya end of the world. Mag-prepare po kamo ng pangpiyansa nindo, mag-prepare ka mo ng certification sa barangay for residency, so sketch ng haraw nindo, 2x2 picture or passport pictures, side, Italiano tabi yan, ha? side left, side right, Okay. front, Ano nga po dyan ikato? mugshot. Mugshot. Okay. So, sige. i-prepare nyo po yan. Ang pinaka-importante dyan is yung barangay certification of residency and yung sketch map is for bail purposes. May selyo ng barangay, may pirma ng authorized representative ng barangay. Okay. Very detailed yan, Very Kuya detailed Mike. na. Sa Indo man na part, ang pwede pa areglon ko ngayon una ni attorney. As early as possible, Possible. areglohon mo na sa prosecutor level pa lang. Dahil pa nagkakasus Opo. ng prosecutor. Kasi malay mo, ang gusto niya lang bayadan mo ang damages niya. Oo. Mas mahal pa so warrant of arrest mo na nag-bail ka kaysa sa pag-areglo na tigahagad niya. Halimbawa, tigahagad niya, 25 mil. Malay mo, tao sa imong bail mo, 45K o 50K. Okay. Diba? Mas areglo. Halay mo pa pati makukuha. As much as possible, kami po, habo minang makasaangat sa ang kaso sa gabos na abogado, whether defense or prosecution, mas gusto mi na mag-amicable settlement. Amicable settlement. Opo. Ang tunay na abogado po, habo sa kaso. Dahil nabi paabot sa Opo. prosecutor. Ang tunay na abogado na maray na tao, mas gusto nindang matapos tulos ang mga kaso, maareglo na lang, makapag-reconcile ang mga parties kasi in the end, justice is about reconciliation. Lalo na sa mga kaso ng araw kaning libel. Okay. As much as possible. Okay. Kasi may mga sitwasyon man talaga na i-recommend namin na magkaso ka mo. Kasi marauton man talaga sa mga tinaram. Kung duman ka sa nagkaso. Either way way. talaga. Okay. Recommend kami na idiretso na yan. Talaga Opo. may nailing talaga muna. Opo. Dahil kaya magtugot sa amicable settlement. Minsan, kung sa defense kami, ay grabe man. 10 million ang tigahagad. Okay. So duman sa tigkukwartahan ka na kaan. Kumbaga po, depende kung sa inside kami. Pero as much as possible, mas gusto ming ang mga parties ma-reconcile. Kasi yan po ang tunay na abogasya. Ang tunay na abogasya is advocacy na magkaigwang meeting of the parties kung pwede man sila mapag-ulayan. May mga Lalo na kung justified mo sa tiga agad. Oo, na opo. iliman nindo na. Opo. Okay, Kasi may mga bagay na nadar sa pag-uulay. Yes. Opo. Kasi ang hiling sa muya, gusto mong may kaso kami para may bayad sa mo. Bako lamang. Bako man talaga. Bako mabuhay. Ang katotohanan po niyan, Kuya Mike, is mas gusto ming mag-settle mga parties, ma-reconcile. Tapos move on. Yes. So, yun po. Pag nakaabot na sa korte, balikin na duman. Pag nakaabot na po sa korte, dyan na po maagi ang trial hanggang po sa magkaigwang resolusyon. Ang kagayon naman, Kuya Mike, sa totoo lang, sa practice, may direktiba na po ang Supreme Court na kapag kamo po nakasuhan ning libel, maski cyber libel pa, tig-recommending Supreme Court na duman sa imprisonment or fine
nang tig-recommend na po ng Supreme Court ay fine. Fine. Plus damages kung nag-allege ka mo ng damages. So, yun po, bako siya end of the world. Diyan na mapipriso pag pinili mo itong fine. Pag pinili ng judge, pag pinili ng... ng... sa mapili? Iya po, bako po, ako ang mapili. Gusto ko po, fine, bako po. Pag una gusto na kasuhan ng Apo. ako ngayon, fine na sila judge. Ano po kasi, mas Okay. gusto ng judge, ang mga judges, directed po siya ng Supreme Court by an administrative matter, may number, something, nalimutan ko, 2023 yata yun, na pag-refer back sa 2008 na circular man kang Supreme Court, na piliunin do ang fine sa kaso ng mga libel. So, nagkaiwang cyber libel, tig-remind ng Supreme Court na piliunin do ang fine. May ano man palang sinda. But this is not ang Supreme Court. Opo. Pero But- bako siya mandatory. Wala siya mandatory in a sense, pero kumbaga, pag nagsabi ang Supreme Court na piliun mo ang fine, kung ikaw man judge sa RTC, kasi po, Sunod ka. by the way, RTC case po, ang libel, ang cyber RTC libel. case, Ang okay. cyber libel, because specifically nakakaag sa RA 10175, na sa RTC ang jurisdiction ka ni, RTC po talaga ang jurisdiction. So you would understand, nagkuha ka mong abogado, medyo mahal po ang acceptance fee niya kasi RTC siya, bako siya MTC. Pag may leveling man palaan. May taripa po kami. Okay. Opo. So yan po. Again, this is not to say na ini-encourage ko ang mga tao na wag parang rataksan na kamo ng iba. Kasi po, ang fine makulog sa bulsa. Lalo kung nag-award ng damages. Mas dagdag pa. Dagdag pa po yan. Okay. Nahabulon ka mo kang sheriff ng korte. Hanggang sa may benta nindo ang mga Mga kung ano man properties, nindo, kung mga kung ano po, habulon ng mga bank account nindo. Kasi po, again, may consequence po ang mga tigtataramta. Okay. Bako po ibig sabihin na wala na masyadong nakukulong, wala na po siyang consequence. Okay. Kasi, remember, kung nagbayad kang fine, or nakulong ka, or nag-probation ka, sa sunod mong kaso na may imprisonment, di ka maka-avail probation. So, may legal consequences ang criminal conviction. Okay. Maski pa sabihin na fine lang ang tigbayadan mo. Dahil ka nang papadumanan. Damn! Yun na talaga Ayun ito. talaga. So, ang ano mo lang, only chance mo is acquittal. Kasi di available sa imong probation or community service. Kasi disqualified ka. Okay. Duman kita sa other side of the coin. Opo. Sabi ko Anong sa bago, gigibuhon? Sabi ta ka sa bago, aram na ka mga parahinan yugta, so nakasuhan. What if ikasupig pakaraot? So nailing mo, na-suppose, ito, identifiable, anong gigibuhon mo? What's the best option na dapat na igway ka na? I-detail ko kayo, Mike. Papaduman ka. Ready na kita sa detalyadong discussion. Okay. As much as possible, mas gusto mi na mag-igwa mo na mag-demand letter na may cease and desist or na pundohon mo na ang pangraraot. Ano ka? Maghuron kita. Pero sa pagyan, may abogado na. Abogado. Okay, Na pumundo ka na, dahil ka namang panraraot, i-take down mo ang mga posts, mag-uulay kita tungkol sa damages na nag-ibo mo para di na Okay, kita okay. magkasuhan. So kung nag-comply, take down, nagkasuhan, nag-areglo, tapos ang kaso. Tapos na. That's not usually the case. Kasi kasi sa realidad, pag nagrautan, deep-seated na ang mga dahilan kung natayan nag-iiwal ng mga taong yan. So, ang mangyari, kung halimbawa, sa tingin mo, naagrabyado ka, tig-post ka talaga sa social media, identifiable ka, obvious na may malis, tiga-akusahan ka ng mga bagay na dai mo tigibo, tiga-akusahan ka ng mga vices, tiga-akusahan ka ng depekto, Okay. pwede ka na po magkaso. Kaso. Okay. Anong pinakamagayon mo pong gibuhon? Screenshot mo na po ang mga yan. Tabaka i-take down. Tabaka i-take down. Screenshot mo na ang mga yan. I-take note mo na po kung anong oras tinda yan tig-post, anong oras mo na access. So time limitation na tigtara mo na 1 year. Tapos po, importante yun sa verification. Kung may laptop ka po or computer ka, dumanon mo na po sa URL, i-copy-paste mo po sa kada posting niya. So, kada post, may unique URL. Isi-save mo na ito. Isi-save mo na ito, tapos okay. mag-give mo ang text box para ma-identify mo agad na ining URL na ini, para digli sa picture na ini. Puntahan mo po sa profile niya sa Facebook. Paano kung nakalock? Yan lang ang problema. Maduduman mo po yan, kung searchable pa rin siya, mahilig mo mag-URL po, may URL pa rin yan, maski nakalock. Profile lock, pero po, May URL, mahilig mo sa copy-paste URL na siya ang mo. nag-post talaga kato. Kasi usually, yan ang nangyari, blinak ka. So, pwede ka man gumamit ng ibang tao na maka-access ng ibang account. Kumbaga, there are ways. Pwede pa. Okay. So, halimbawa po, yan na. Ang sunod mo pong pwedeng gibuhon is, magpa-blatter ka po sa local police station mo kung saan mo na access so
pangraratak sa imo. So kung halimbawa po yaon ako sa Legazpi, magreklamo po ako sa pinakaharaning police station sa Kuya. Halimbawa ako nasa Washington ang opisina mi. Sa Tahoe Road ko, tayo yung pinakaharani. Sa may sa may Legasay. SSS, sa may Pag-ibig, Haraldoman. Okay. So duman kayo, men. So ini po ngunyan na police station, kukuhaan po ang blatter. Ngunyan, ma-request ining police station ning request for extraction paduman po sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa okay. Campola. Ngunyan po kaya, wala pa kitang Albay, Provincial Anti-Cybercrime Unit. Sa OLA region. Kaya po, region kita nag-aasa. Ini nga yung tigo-workout na magkaigo po kita dito sa Albay, Albay. sa Kasi po, province. dipisilo nini. Congested ang region, pirming ang Albay sa region nagduduman. Na dapat, minsan di rin na ang province. Shout out sa mga politiko ta dyan, baka mag-ibuhan ng paagi. Okay. Anyway, may tigo-workout na kita na tungkol dyan, na di ko pwedeng i-disclose kung saan ang location. Yes, Opo. yes. Kasi tigpa-plansya pa ang mga plano. So anyway, paka-request for extraction, ang cybercrime po, i-extract ninda, isi-certify ninda na na-access ini, ining profile na ini, iyo ang ginamit pang post ka ini, ang mga post na ini made by this account, tapos isi-certify lang ninda. Na siya ito. Opo. Okay. Saka na po, ma-prepare ng criminal complaint na isa-submit naman po ngunyan sa prosecutor's office. So, arog po kaan, maagi mo na kamo sa police na local, ma-request sa police na local, maduma sa anti-cybercrime. Pero po, if time is of the essence, so sinabi kong inot, i-screenshot mo na, ikaag mo na sa Microsoft Word or kung saan pa man, so mga URL, i-indicate mo duman sa URL, wari na access, anong oras tig-post. Tapos i-print mo na ito, boss. Print po ito, boss. Okay. Or i-save mo lang. Detalyado na naman po yan. Kasi po, time is of the essence. Yes, Minsan, 2 hours, wala na. Wala post. na. Kung madumang ka pa, mapablatter, Oo, wala na. wala nga na eh. Ano ba? Kasabi mo nga grabe ang nagdudurman Ompo. sa OLA. Ompo. Kasi po, covered din na, gabos sa cybercrime. So, mga nagbebenta ng peke na brace, online, cybercrime ang Sarabay pa. So, mga bomb threats, cybercrime kasi ginibo. Ginibo ang threats sa cyberspace. So, cybercrime ang nag-handle. Sobrang loaded. Grabe man ang gan. And they accommodate. Hindi kasabay pa yun eh. Opo. Where in fact, dili sa local nagdadakol. Opo. Kasi po, huna nila, incident. wala sa consequence. Ang tigagibon ninda. Okay? So, ngunyan tabi, attorney, ano ang pwede mong may advice digdi sa duman yung kita sa nagpo-post na pagpapakaraot niya sa kapwa niya na nakakalawag sa cyber level. Ano ang pwede mong may sa inda na tangani maging mabuting tao? Again, balik kita naman. Ang pinakapunot-dulo ka dapat maging mabuting tao ka mo sa media, sa social media, and sa indong personal na buhay. Okay? Kasi kung ano ang action mo, naghahali yan sa naturalesa mo. Ang naturalesa mo ang nagdidikta ng mga actions mo. So, ngayon po, kung ma-post ka, mag-isip mo na, nata ko rarautan ng taong ini. Halimbawa, mainit ang payo ko, nadakop ko ang kabit ni Agom, ngayarong kaan. Ano makukuha ko digdig? Makuha akong simpatsya na siya maraot, ako maray. Di ba niraot ko, apektado ang mga aki ko? Yes. Tama. So, Kadamay ka magilayo. Niisipon ko, nato ko yung gigibuhon. Kasi kung ang mga tao ma-post, bago mag-hit ng post, mapabawasan ang mga araw ka aning... Magurup-urup ka una. Halimbawa, nag-live ka pa. Ni-live mo pa. Para mo daw sa sarong tao. Libel yan. Okay. So, yung mga bagay na ini, hilingon ta muna kung ano ang consequence bago kita magparanggibo. Minsan di tayo maiwasan, makichismis online, wala ang problema. Pero again, it should not be identifiable kung sino ang taga-rautan mo. It should be done in a legitimate inquiry for truth. So, tentative, hapot ka lang, gusto mong malinawan. Tapos, yung mga iba pang techniques para maiwasan ang liability. Kumbaga, sunod doon. Sunod doon. Magkaso ka na lang, magpa-blatter ka, today ka na mag-post. Okay, ito. How about duman, ano naman ang advice mo duman sa pirming nadadalaganan, pirming napopost, pirming may issue. Yung po sa mga perming na post pero may issue. Halimbawa, yung mga serial na parautang na di nagbabayad. Kung nga mo ma-post, magbayad ka. Yan. Buda, di ka para utang, di ka nagbabayad. Di ba? I mean, kasi may dahilan ng mga tao na ma-frustrate sa imo, ipopost ka sa Facebook. I mean, baka gibuhon mo pangon yan, pipikunon mo ang tao para i-post ka, para mag-areglo ka mo. Di ba? Mali pa rin yun. Teknikan ka sana. Teknikan, yeah, exactly. Okay. So, kunyan, di ba? Maging mabuting tao pa rin. May obligasyon ka magbayad ng utang, bayadan mo ang utang. Kung sa hiling mo, sobra-sobra na ang binayad mo, araw na yung pag-utasan tayo na,
magkonsulta ng abogado para mag-small claims na lang. Okay. Small claims. Opo. Araw na pag-ulayan last time. Last time. Yes. Okay. So, paano kaya yan? Mas kasun. Dali na lang oras. So, by the way, bago kita basahon talang ining mga greetings kay Attorney Earl, the Batman, Kalingasyon. Sabi ni Ma'am Jaco Bermas, galing ng pamangkin ko, very good giving advice to the public. Sabi man ni Leo A. Del Rosario, Sir Leo, shout out neighbor, very good. Shout out, Sir Leo. Okay. Top notch siya nga kay Kaan sa architecture. Wow, congratulations Yan si Sir po. Leo. Opo. Congratulations Mga po, Sir kapitbahay niya. Leo. Okay, di ba? Mabuting kapitbahay. Mabuting kapitbahay yan. Tigtatawa na ako kaya ng abogado ko yung Mike. Avocado. Avocado. Okay. Masyara mga avocado. Kauno ka mga abogado? Avocado. Okay, good morning, Attorney Earl Kalingasyon and Sir Mike, hali kay James Carulio. And sa mga iba pa po na nag-join sa satuyang programa, salamat po sa inyo. Attorney Earl, baka may mensahe ka lamang para sa mga muya mo tawanan kay mga magagayo na mensahe, mga greetings mo or any activities or announcement? Shout out to my wife and my kids, tapos yung mga nasa Harongme. Kay Attorney Haro na nasa opisina ko niya, nag-overtime, may tigibo kami sa opisina. Attorney Haro, what's up, bra? Harold? Haru. Mark Haru Altavan. Si Mark, Attorney Mark. Kaya pala ng pangalan ngayon Kalingasyon and Altabano. Okay, kaya Haru. Opo. Sa gabos na staff ng opisina. Sa Ayala. Haru. Bako maboso. Race. Okay. Sige tabi ha. Dako lang kaugmahan and pasalamat ta kay Attorney Earl. Opo. Sana matupad sa mga wish list binibigyan. Araw nyo na ito. Istorya ito ni Attorney Earl. Anyway, shout out kay Tin and sa Longabella Law Office. Happy anniversary to you. And sana mas marami pang matulungan ng mga tao ang inyong law firm. Yes. Okay. Ngunyan po ha, happy anniversary kay Attorney Christine Longabella sa law office niya sa Ginubatan. Una ko nga niya, anniversary ninda ni ni baka mapa. Deta sigurado, baka sinapay. Oo. Maestro siya si Attorney Tin. Match up na lang yan. Okay. Attorney Tin, happy anniversary and dyan sa mga staff mo ha. Sana dakol pa kamong matabangan dyan. Ini po ang kabilugan kang satuyang programa. Ang maugmang istoryahan may perme ni Attorney Earl. Opo. So, thank you so much, Attorney Earl. Thank you always for having me, Kuya Mike, and sa DCGB staff. Thank you so much. And of course, perme ka rin sa mo, welcome. Iya po. Okay. Pag-moro na tacha. Okay, sa ngaran naman po ni Attorney Christine Longabella and kasabay ita sa technical, si Kuya June and si Jerome, thank you so much po sa inyo sa pagsabay sa Samuya. Ini na ang satuya na kabilugan sa programa. Sa batas, gabos, patas. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.